Ang 205th Tactical Helicopter Wing. Ang first flying unit ng PAF. Sinusundan ng 205th Tactical Helicopter Wing ang linya nito sa kauna-unahang lumilipad na unit ng Philippine Air Force pagkatapos ng World War II, ang 1st Troop Carrier Squadron. Ang bagong-bagong Philippine Air Force ay nakakuha ng labi ng mga sasakyang panghimpapawid ng US at nagtipon ng isang armada ng C-47s. Ang unit na ito ay naging sandalan ng aviation ng militar ng Pilipinas. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang Philippine Army Air Corps, PAAC, ay muling binago ni US Army Air Corps Lieutenant Colonel John Ryan, na naging kinatawang pinuno nito hanggang kay Teniente Colonel Edwin Andrews, isang Amerikanong mestisong piloto na sumali sa mga gerilya ng Muslim sa Mindanao pagkatapos ang taglagas ng Bataan, bumalik sa Pilipinas matapos ang pag-refresh ng pagsasanay sa US. Naaktibo ni Colonel John Ryan ang unang dalawang unit ng PAAC noong ika-15 ng Mayo taong 1945, ang 1st Air Engineering Squadron sa ilalim ni 2nd Lieutenant Alejandro Ojeda at ang 1st Air Materiel Squadron sa ilalim ni Lieutenant Mariano Gomez. Ang dalawang di paglipad na unit ng suporta ay bumuo ng 1st Air Service Group ng Philippine Army. Dahil ang PAAC ay walang mga pasilidad at kagamitan, ang mga unit ay nakakabit sa US Army Air Corps 5th Air Service Command para sa pagpapanatili at pagpapatakbo sa Nielsen Field. Noong ika-1 ng Setyembre taong 1945, ang 1st Troop Carrier Squadron sa ilalim ni Kapitan Roberto H. Lim ay naaktibo. Ginagawa itong una sa mga unit na lumilipad pagkatapos ng giyera ng PAAC. Ang ika-205 na Composite Tactical Wing. Ang 205th Composite Tactical Wing ay naaktibo noong ika-22 ng Setyembre taong 1952. Ang unit ay tinawag dahil sa iba't ibang mga sasakyang panghimpapawid. Kasama sa inventaryo ng wing ang L4, L5, C-47, at kalaunan ang Fokker F-27. Ang pagdating ng unang UH-1H Hueys. Noong 1969 ang unit, na muling idisenyo ng 205th Composite Wing, ay natanggap ang una sa sasakyang panghimpapawid na UH-1H. Ang Philippine Air Force ay nakakuha ng isang fleet ng UH-1H Huey helicopter na magiging instrumento sa pagkuha ng mga tropang nasa lupa papunta at galing sa mga battlefield ng bundok at jungle. Bago pumasok ang serbisyo ng UH-1 Huey, kasama ang Philippine Air Force, nagpatakbo ang PAF ng 3 na H-34 Choctaws, 1969, 10 na H-19H Chickasaws, 1953, at 3 Bell H-13 Sioux, 1950. Ang mga pioneering Huey pilots. 8 nagpasimulang piloto ng Philippine Air Force Huey ang natapos ng kanilang pagsasanay noong 1969. Bago ang kanilang pagtatapos mula sa PAF Flying School noong 1969, sinanay sila bilang kapwa-piloto ng bagong-bagong Bell UH-1H Hueys. Matapos makapagtapos mula sa PAF Flying School, ang 8 bagong nakaprint na Huey na piloto ay sinanay na maging UH-1H Pilot in Command at kalaunan ay na-deploy para sa pagpapatakbo sa bukid. Ang 8 pinakauna na piloto ng Huey ng Philippine Air Force ay sina Bert Sabulars, Conry Tanabe, Edsel Salvana, Dionix Junicio, Rudy Rulos, June Rev Entar, Manny Dalep, at Ross Sibol. 2 sa 4 na bagong UH-1H Huey helicopter ang na-deploy para sa pagpapatakbo sa larangan, habang ang natitirang 2 ay ginamit para sa pagsasanay ng karagdagang pangkat ng mga piloto ng Huey. 4 sa 8 Huey na piloto ang na-deploy para sa operasyon ng frontline na 15 araw ng paisa-isa. Ang mga batayan ng pagpapatakbo ng maagang mga helikopter ng PAF Huey ay ang Camp Olivos sa Pampanga, HK sa Isabela at PC Hill sa Cotabato. Ang Composite Air Commando Squadron. Ang unang 4 UH-1H ay nabuo sa Composite Air Commando Squadron, CASC, nakitang-kita sa mga operasyon sa kasagsagan ng kampanya sa Mindanao laban sa mga Muslim na separatistang grupo. Ang CACS ay napatunayang isang napakalaking puwersang nagpaparami sa larangan na bahagi ito ng bawat pangunahing operasyon ng militar noong panahong iyon. Ang tagumpay ng CACS at ang kagalingan ng maraming bagay na inalok ng UH-1H ay nakumbinsi ang militar na patuloy na makuha ang ganitong uri ng sasakyang panghimpapawid. Ang 206th Tactical Helicopter Squadron ay sinusubaybayan ang linya nito sa CASC. Ang 205th AW ay naging isang helicopter wing ang lahat.
Ipinakita ng mga tala noong Hunyo taong 1982 na mayroong 30 C-47 sa inventaryo ng Philippine Air Force, 5 lamang ang airworthy sa 205th Airlift Wing. Ang natitira ay alinman sa kakon, nakabitin o sa bukas na imbakan at lahat binawasan ang mga pakpak at makina. Ang Philippine Air Force ay nagpatakbo ng higit sa 70 C-47 Gunny Birds, mula kalagitnaan ng 1940s hanggang umpisa ng 80s. Noong 2 ng Hulyo taong 1982, ang unit, na muling idisenyo noong 205 na Airlift Wing, sa huli ay naging isang buong helicopter wing, bilang bahagi ng isang pangunahing muling pagbubuo sa Philippine Air Force. Ang lahat ng mga nakapirming wing assets ng 205 ay alinman sa hindi naalis o naipamahagi sa iba pang mga unit. Ang unit ay kasunod na muling idisenyo ng 205th Helicopter Wing. Mahalagang pananagutan sa pagkatalo ng mga sundalo ng mga rebelde noong 1989 noong pagtatangka sa PAAC noong 1989. Noong 1 Disyembre taong 1989, ang 205th Helicopter Wing at 208th Tactical Helicopter Squadron pilot ay tumanggi na sumali sa mga rebeldeng sundalo. Ang Rebel Philippine Marines na kabilang sa ika-10 Marine Battalion Landing Team MBLT-10 ay nagtagumpay na pumasok sa Villamor Air Base. At na-neutralize ang 205th Helicopter Wing 205th HW, at mga air assets nito, tinataka ng Commanding General ng Philippine Air Force CGPAF, sa ikatlong palapag ng kanyang HQ, sinisira ang 205th HWHQ building, at ang mga Bachelor Officers Quarters, pati na rin ang hindi paganahin ang mga helikopter at sakupin ng buong base. Nang wala sa mga 205th Helicopter Wing helicopter na piloto ang sumali sa himagsikan. Ang mga bula ng baba ng mga helikopter ng Huey ay nawasak ng mga rebeldeng marino, sa makatuwid ay pansamantalang ibinagsak ang mga choppers. Bago mag-umpisa ng ika-1 ng Disyembre taong 1989, na hindi nagtaguyod ng mga piloto ng 205th Helicopter Wing, ang ilan sa mga rebeldeng Marines, na pumalit sa BAD, ay nagtuloy sa mga compound ng ABS-CBN at PTV4 sa lungsod ng Quezon at madaling sinakop ang istasyon ng telebisyon ng gobyerno na PTV4, dahil ang security platoon na nakatalaga doon ay umatras sa harap ng nakahihigit na puwersa. Noong Disyembre taong 1989, ang Philippine Air Force UH-1H Huey helicopters, F-5A, B Freedom Fighters at T-33 Shooting Stars, ay nakabase rin sa Mactan Air Base MAB. Gayunpaman, ang mga piloto sa Mactan Air Base, sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Antonio Anciano, Commander, 208th Tactical Helicopter Squadron, ay nakatakas mula sa base at nagtuloy sa Visayan Command Viscom HQ sa lungsod ng Cebu. Ang mga rebeldeng sundalo sa Mactan ay naiwan na may mga eroplano na walang lumilipad at walang mga piloto sa kanila. Ang mga hawak ng mga rebelde sa Mactan Air Base sa Cebu ay sumuko noong ika-9 ng Disyembre, 1989 na nagmamarka sa pagtatapos ng pinakamadugong tinangkangko sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang pagdidisenyo muli bilang ika-205 THW. Noong dekada 1990, kasama ang mga pangunahing reorganisasyon sa PAF, ang unit ay muling pagdidisenyo, sa oras na ito bilang 205th Tactical Operations Wing. Ang mga muling pagsasaayos sa loob ng PAF sa pagitan ng 2000 at 2001 ay humantong sa unit na muling pagdidisenyo bilang 205th Tactical Helicopter Wing. Para sa mga sumusunod pang mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, click ang notification bell icon at mag-subscribe. Maraming salamat po.